Yan, naimbag nga malami aming karuba. Dati kami nata San Mateo. Dito ay Sushi Maru Ramen House. Kagaga po mi jay radio program mi DJ IFM. Bising kami so nga taman dumagas DJ Sushi Maru ko na. Pero dintayon DJ unag. Madinapit na sintrom. Ulit ang saksak tagin trom. Semasen Ramen House sa Mateo. Yeah. Domo arigatou gozaimasu. Sayonara. Jai. Oh. Ayan, welcome to Sushi Maru. Isa sa mga, may isa ka na gito lugar ako nga pakalulok mo nga pag ramenan sa Naima City Plaza. You can see talaga ba't na Japanese ambience. Sula ang tayo mga Japanese ito karda ako at ito mga Japanese something mamangag ayan. Anyway, you can find a lot of Japanese goodies ito, stuffs like that. Gitar-arak da, biscuits, ramen. Ako dagita tayo dagay prepare di kusina. And so this place is Sushi Maru. Mateo. Napa-order dito ikaw kung magkalutila ako da. Ano yung order mong kal? Of course, ito ay favorite yung tonkatsu. Tongkotso? Tonkatsu. Saka di shoyu. Shoyu. Ako'y shoyu. Ayan. Oo, sakit. Ihirit ko dito tonkatsu. Ano pa eh? Baby fry? So this is? Ay, hindi ba? Nahuli ka? Excited ka? Oo. Apa the crepe paper na di? How do you call that again? Crepe paper? Made. Anong tawag doon? Seaweed. Ano ba Seaweed. sa bali? Adawag doon sa bali. Yan, nori. Nori. Kimira, tori, Kita nyo dito every Ba't Friday. parang nawawala si Madam Nona nandyan, no? Dito. Si Madam na nandito noon, no? Ay, wala po si Mama. Absent. Oh. Tsaka Hero palagi nandito noon, eh. Baka nasa Japan siya ngayon. Is she? Palis lang po. Okay. So, ako, ramanan tayo man sa ramen and Tama ng tema yung ramen. guro ito. Dito sa kasalata, gusto. Ito ba? Gusto? Japanese table. Gusto na? Gusto? Gusto? Japanese sapatos dito. Likat ko nga. Likat ko sapatos ko. So, in the Filipino culture, we call this dulang. Yung mapay sa bali mo tayang kumadin mga pantay. Tumatin na kagsama dito, eh. Pwede naman. Kapay, ah. Eh, wala naman akong lugar dito. Only space mo? Space. Tingnan, balik mo kayo dito sa So, this is one of the best akong pagramenan dito kasi talagang Japanese aming na ingredients ng susarinda. Tsaka kasla Japanese military bigay pa. Luto. Of course, abid bigay sushi maki, California maki. Ay, nahilig maki pa nga. Dito ako na dito yung maki. Maki pa nga. Tapos sa kita mismo dahil Japanese pa. Mga Japanese na. Kita po sa mga pagaling yung kisi yun. Nakikita nyo na may video. Nakikita nyo na. Nagtaka kami, nagadutao actually. Kung araw, dati-dati ko ba tao dito nung Nagadutao. mga talungan-lugan kasi nung tatakot mga dati sa kapulo mga datilugan na kamay to eh talagang nagkasanda dito kay ramen lalo ka napudot alam misti pa naman ay ka nag-imas nagigugti sa baw yung ramen kapay nga dalawag na tayo tsura talita Gandang mising. wala da Dahil ipakita talaga di gram ramen pengen duma. Pero ano ko nga ipakita nga di parang agisturbo.
Pakita lang no, sa no takado, kita gram ramen dito eh. Ha? Kita ini karoba. Iya. Nah, yang kedua nih. Masih dapat 3 dyan. Meron dun doon. Doon, sa kabila. Doon. Ay, nakaduda gitu dimagas na may gramin dito eh. Kita nga luglugan. Jadi pa dudya banda nagjay. Sabi kita, julugan me dajay, julugan me. Pick up. Sushimaru Ramen House. And so this time, nalpasan na po. Dito yung nag-order we have tonkatsu and also Shoyu Ramen. you can see the egg. Ini ako kasi egg data. Yes, me. Kaya di ko tanga eh. Chopstick lang. Ay, kita kaya. Dito yan, di problema tatan. Jadi itu problema kita karoba di kamu naik kastoy chopstick. And so let's start. Ramen. Cuma di kanang order ko nga. Ebi fry. Khusus yan. Ano mo dagi tayo natin? Wala ito eh. Tagamog chopstick. Magap. Limas karuba. Tamis. Ano ba sila kumatawag sa interview ito lagi nagluto eh? Murad. Oh, ni busy dahil nagadilo-luto dahil. Sarap Sarap. talaga ni Imas. Lakala Japanan ano kasi tikang ganam. Naniwa bushidayo onnano onnano. Awan mo rin talaga mo te. Usually di Japanese restaurants di Manila, no kasi nga sumberti. Iti uni na talaga, jadi instrumental, jadi kotong yung mga kotong musical instrument di Japan, di pat patukar ka. Koto, Koto ko na na. koto. Koto. Di ba dajin tibok ti babae no ka? Bukal ko na naman ganyan, koto na. It's a national instrument di Japan, koto. Harap. Lagay ko di ebi fry. Well, Gold ka. ebi fry. Ito kasi tinasan ka namin nga medyo social kami ma. Gud-gudwa kami tibayan. Ta, pamilyado ako. Usat kag kasos amin, nakakaasa ba. Aga eh, baka awitin. Ebi fry. Yan, na-order ka ro bati ko. Ebi fry. Daji prito da nga ako. Natag diyan? Shrimp. Shrimp. Lagdaw. Dimas. Nay. Ang dakalati karni na eh. Nya ako biting karni ba? Kuan mari talaga balik at dati ko. Chopstick ko. Nay, nya ako biting karni. Baka. Jadi ano jadi specific nga tawag na. Gila mo. Gumagama. Hindi niya.
Tawagan mo dito yung mukbang. Ano? Ramen mukbang. Of course, kaya mamit lang abot ng ramyun iti Korea. Pero sa bahay dito, halati tongkatsu at sa milky baso iti soup na limas. Tongkatsu. Nebus ko to daw yun. Tapos kong pa yun. Baby fry. Naman ako dito seaweed. Nga ako na sa kapel. Nori. Nori. Kiminot to. Katawa na niya yung babae ito sa iyo. Sarap. Sa bala ito sa bali nga tagit ito. Kaya, Bali marami na. ito organic or ano? Organic fertilizer. So amo yun ang karobati pa paano nyo nung karamo naman kayo iti Japanese Ramen. Sarap. Oh, balbalik kas mabasiti ka kung chopstick ko. Pasak ka man. Nabisinat ko na umat. Gravid ka. Nagrigap nga natik ang kamtalata. Naman ang oras ng kamtalata. Wala makabanlog mata. Daw mag-i-do tayo. Natagal pa yun. Preprito pa yun. Pinaluto ko rin natin. Tiramin ko. Salap. Nibus ko. Pertak ka. Ano, wala bang social na glass? Plastic. Itlog. Tamago ko na dyan sa... Tamago. Tamago? Tamago. Amo ko no apit ang disposable kiso sa randang glass Oh, because of the pandemic. COVID. Gusto nga rin na chopsticks pa yung disposable sa kahit ano. So naibos ko, ako malatay baso ko. Dito ko nakita dito na eh. Yung focus mo tera. Second batch to the edit fry. Back. Kira-kira siguro nag-chopstick. So, datin karuba dari ebi fry. Jadi prito dah kalag daw. Tapos jadi saw-sawan na eh. Idupul muna ka dito eh. Ano na may tiraman na. Di mana nag-chopstick mana? Chopstick mana?
Dapat ka? Dapat tinagtog. Lettuce? 80s yan, 80s. Gamaksalat. Depel. Kiradan daw na raw. Tanga sa hindi naman na. Oh, dapat dikarga ng yunag. Yung bulong mo aja di sayang sa pinagina. Beauty wall. Ha? Pinagbayan. Okay, lista ba pantayin ti counter na po ta kitang tema naman ito nagbaling na film. Apa? Pwede. Magkano yung sa amin kuya? Madi agluluto sa inyo. Ay. Bali 30,490 sa amin. Touchscreen ba yung calculator oh? Isang tonkotsu. Ayan. Pang show you. Isang edi po ano? Yan. Wala po kayong link? Wala, tubig lang. Hindi kami binigyan eh. Ito po. Bali 705 po. Oh. 705. Okay, please do invite yung mga kapanood. Ayun! Matayurushi ko ne. Minasan. Arigatou gozaimasu. Nakano. May mas kanotising ka mas. Oh. Umay ta. Sushimaru. Okay, so thank you so much for the Thank you wonderful din po. food. Thank you Ayan. po. Ingat po kayo. Salamat po. Namiss kasi namin dito eh. Okay. Salamat po. Pwede ba ka? Ano na? Nagpintas na di ka Syria. Japanese mo ti sa una ma. Dahil lang. Man, mawata nagkatkatawan to. Kaya tayo no, Ilocano. Ang ninagan mo, anak kumaya. And that's all for today. Thank you so much for watching. Bye-bye.